Hello po mga mamamayan, magluluto po tayo ngayong gabi ng bola-bola. Ito na po ang mga sangkap sa ating lulutuin. Unang-una, ito pong giniling na manok, tapos bawang at sibuyas, tapos maglalagay rin ako ng carrots, tapos gatas, celery, ground black pepper, asin, yun lang po. Uumpisahan ko na po. Hinirin nyo lang po itong bawang para po hindi nyo manguya sa inyong pagkain. Pagkatapos pong ngidngirin ng bawang mga mamamayan, ito naman pong sibuyas ang aking isusunod. Ayan na po mga mamamayan, hahaluin lang po natin. Tapos ilalagay na po natin yung ating mga sangkap na sibuyas, red bell pepper, tapos itong celery po, tapos ito pong ating carrots, hahaluin lang po natin. Two tablespoon po na gatas. Tapos po ay hahaluin lang po natin mabuti. Tapos maglagay tayo ng konting baking powder po. Mga dalawang kurot lang. Yan. Tapos hahaluin na naman po natin ulit. Tapos maglalagay tayo ng 2 tablespoon na cornstarch. Isa, dalawa. Tapos po maglagay din po tayo ng asin. Ito po yung ating asin. Konti lang po ang ating ilalagay para hindi po maalat. At pagkatapos ay hahaluin na naman po natin uli. Pagkatapos po mga mamamayang maglagay lang kayo ng mantika na konti sa inyong kamay para hindi po dumikit ang ating bola-bola. Ayan po, pinahiran ko po yan ng mantika para hindi dumikit kasi medyo basa ang aking pagkagawa nito. Ayan na po mga mamamayang, ready na po itong lutuin. Ayan na po mga mamamayang, nailagay ko na po ang ating bola-bola sa kawali na kumukulo. Babalik ka rin lang po natin ito mga mamamayan kasi brown na po yung sa likuran niya. Nawala yung bilog niya kasi basa ang pagkagawa ko. So, nagkaganyan po ang itsura niya. Ayan na po mga mamamayan, luto na ang ating bola-bola.
ito po ang aking first batch na bola-bola. Tatanggalin ko po muna kasi may susunod pa po dito. Mga mamamayan, ito na po ang aking second batch na bola-bola at nag-brown na po ito. Kaya babaliktarin ko muna ito. Saka babaliktad-baliktarin nyo lang mga mamamayan para hindi po ito masunog. Kaya na po mga mamamayan, dahil ito ay nag-golden brown na, luto na po ito. Tatanggalin ko na po isa-isa sa ating kawali kasi luto na po siya. Ayan na po mga mamamayang, luto na ang ating chicken bola-bola. Salamat po sa inyong panonood. Sana mag-like at mag-subscribe po kayo. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay.